Hi everyone, welcome to my vlog. At magbubukas tayo at iinom tayo ng wine, white wine na syempre hindi ko yan binili dahil meron akong sponsor kumbaga. Yun na nga, so bubuksan na natin yung ating wine for today's video. Yan, so paano kaya itong buksan? At syempre hindi ko buksan. Yan yung yan yung tumatalsik eh. Di ba? Nagulat ka pa. So, yun na nga. Bango. Yung unang buhos ko, guys, meron palang sibuyas dun sa baso na yan. So, di ba? Oh. May sibuyas. So, nasayang lang. So, yun na nga. Siyempre, ininom po pa rin yun. Sayang lang kasi. So, yun. Masarap siya. So, yan na nga. Huwag nyo nang pansinin yung mga nasa likod ko kasi alam na hindi naman ako mayaman para mag-assume na maganda yung bahay namin. So, hanggang dyan na lang. Maraming salamat and please don't forget to like, subscribe my YouTube channel. Thank you so much!